Hello ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Ghino Luzuriaga and I'm a seafarer. Yeah. Seafarer ha, hindi seafaring. Please, don't forget to subscribe on my channel, like this video, and make a comment below. Share nyo na rin ha. Maliit na bagay lang ha. Subscribe. Salamat po sa kanila. Ayan, simulan na natin. Kanina nakikipagkwentuhan ako sa kaibigan ko kasi we have all the time in this world na we are in the middle of this pandemic, this global crisis, kaya lahat tayo nasa bahay-bahay lang natin. Ang dami namin na pag-usapan, ang dami niyang mga tanong na I find it so amusing, so silly. But of course, I cannot blame him. We cannot blame anybody na magtatanong ng mga ganon kasi nga hindi nila alam kung ano yung mga nangyayari sa atin sa Barko. So I was able to come up with this kind of video na isineshare ko na sa inyo ngayon. First question niya is, kung nakakalabas ba daw tayo ng barko? Sabi, oo naman, kasi meron 6 months, may 8 months, may 10 months pa nga minsan na contract. Hindi naman kami pwedeng ikulong na lang doon ng ganyung katagal. One of the perks of going or working in a ship is you get to travel for free. Akalain nyo, pagkatanong niya doon, sinundutan niya kagad ng tanong na kung ganong katagal naman daw ba tayo sa labas. Sabi ko, depende yan sa departamento kung saan ka nagtatrabaho. Kasi ang deck and engine, housekeeping, ang deck, housekeeping, mga restaurant, mga waiters, medyo limited kasi parati silang in operation. Hindi katulad ng casino, tsaka mga nagtatrabaho sa shops, sarado ang kanilang departamento pag nakadak ang barko. So, medyo unlimited yung shore leave nila. Pero nevertheless, regardless of what your department is, you have time to go out. Time na mag-selfie, time na kumain, do your shopping and all. May mga time naman. Hindi lang nga pare-pareho yung length o tagal nila sa pag-shore leave. Yun, nakakapag-shore leave, nakakalabas. Number 2, question. Pwede daw bang makipag-date ang crew sa pasahero? Very tempting. Pero bawal na bawal ito. Bawal. Fraternization yun. Makipag-meet ka nga lang, bawal. Makipag-jowa pa? I don't think so. One-way ticket ka kagad dahil sa back to the Philippines. Pero meron din naman mga kwento na successful na crew, niligawan ng pasahero. Hindi naman niya naging jowa, naging asawa na niya kasi pinuntahan siya mismo nung totoong storya to ha, pinuntahan siya mismo nung kano sa Pilipinas. Another story, another video vlog na naman. So in the meantime, balikan natin yung tanong. Doon na tayo sa number 3 question, which is, may internet ba sa barko? Oo, may internet, pero hindi siya libre. In fact, mahal pa nga siya. Imaginein mo, ang $5 is equivalent to 55 minutes or kung MB naman, $5 is equivalent to 72 MB. Diba ang mahal? So what we usually do, sa labas kami nag-internet. May mga libre na or meron kaming SIM card, local SIM card na ginagamit na mas mura. Pero yung sa loob, kinakagat na rin namin yun pag nasa laot ka na kailangan mo talagang mag-hi or magpadala ng pera or namimiss mo lang ang pamilya mo. We still use those kahit na medyo mahal. May peak hours naman, 50% siya pag ginamit mo after 12 midnight or pag nakadak. Pero syempre, mas okay pa rin sa labas gumamit. Number 4, means of entertainment daw. Meron, means of entertainment. Crew bar, number 1 yan. Yan ang puntahan pagkatapos ng duty. You get to mingle. Yan, crew bar, number 1 yan. Meron din basketball, mga sports activities din. Meron kasi kaming crew welfare, chairman ba ang tawag doon. Basta, crew welfare yon, siya ang in charge sa lahat ng mga activities para hindi ma-board ang mga crew. Kaya, nagkaroon ng isang posisyon na ganon. May mga theme nights, may mga crew shows, yung mga pinapanood ng pasahero, pinapanood din sa amin para sa aming mga crew. Kaya, ayun, marami yung means of entertainment. And finally, medyo delicate tong question na to. Hindi ko alam kung paano ko siya itatanong.
kung meron daw bang isang klase ng activity na pang LGBTQ sa loob ng barko. Actually, wala akong alam na yung tinanong niya kanina na hindi ko pwedeng sabihin dito. Pero meron kaming mga iba't ibang klaseng team nights sa crew bar. Yun na lang ang pwede kong sabihin sa inyo. Pero yung mga activities na medyo off, hindi rin naman pinapayagan. Yun yung mga 5 questions na itanong niya sa akin. Meron pa nga isa medyo delikado rin daw Tsaka na lang natin pag-usapan yun. I-comment nyo na lang kung ano pa yung mga gusto nyo itanong or i-PM nyo ako, nandiyan naman yung aking Facebook account. Open ako sa mga gusto nyo itanong. Sasagutin. Sige, sana natuwa kayo kasi natuwa ako. Anyways, see you on my next video. Bye-bye! Don't forget to subscribe, like, watch, and comment. Bye!